Hello guys, today magagawa tayo ng sound ng slime. Gamit to. Vlogger. Vlogger. Vlogger talaga ako. May account ako sa YouTube. Ano guys? Subscribe nyo ah. Don't forget. So, ito sample para yung para siyang fluffy slime. Ganto yung sound. Ganto. Ha? May hangin, may hangin, may hangin. Diyan na! Okay, so pinapatay ko lang yung electric fan. So, para marinig niya yung mismo, hindi yung puro electric fan. Electric fan, Okay. Okay, so the sense. So, itatry ko lahat ng nasa loob ng bag. Baba ko muna! Ito na, Papa. Yummy? Papel, okay? Papel, okay? Parang naglalakad sa Minecraft. Nagagawa ng bahay sa Minecraft. So, si Rainbow Dash. Oo naman eh. Namutay ko lang ako naman eh. Okay. Ito na, pera pa. Anong nasa loob nito? May box. Baliktad pala. Ay, wag ba? So, sa ipit! Pera. Pera yan. Pera ba? Benching ko. Papa, pera. Dito naman sa papel. Okay, yun lang. Okay, thank you guys for watching my video. Please subscribe and like my video.